Hi guys, this is Marie Clarisse Laureles and welcome to my YouTube channel. By the way, this video is just for entertainment purposes only since I don't have work to do for this morning because tomorrow pa and I don't have someone to talk to for my breakfast. Pwede niyo akong sumahan kumain mag-breakfast. Okay? And by the way, pupunta tayo ng labas, mamimili tayo ng aking breakfast, mamimili tayo ng aking ulamin, at magluluto ako later. So, wala lang, video-video lang, just for fun, di ba, entertainment. Okay, see you later guys! Hi guys, nakabili na ako ng shrimps, mga 6 na piraso lamang, at saka magagawin natin. Kukuha ko ng bawang, mga maraming piraso, at saka wala lang guys, gusto ko talaga mag-video kasi wala akong kausap, kaya gagawa na lang ako ng video. Kaya at least kausap ko sarili ko at saka kayo. Huwag niyo akong hindi ko na lalagyan ng Sprite. Normal lang. Shrimp, tsaka yung tomato, sauce, butter. Ganyan na. Wala ng Sprite. Sumahan na. Ako lang naman mag-isa kakain, diba? Appreciate ko na yun. Tapos, ano pa? Dudurugin ko mamaya. Hirap lang mag-isa guys, like everything yung nasasanay ka before, walang mag-isa, ay yung kasama mo yung family mo, ikaw yung father ko kasi yung nagluluto before, at saka gigising na lamang kami, may nakahanda ng pagkain sa mesa, yung ganun. Tapos ikaw, wala ka nang ibang gagawin kundi kumain lamang. But then again, everything changes, right? Naging isang independent, talagang ganyan ako ngayon. Like everything from doing my dishes, doing my cooking, doing house chores, room, diba? Room cleaning and everything talaga. Like ako lang talaga ang gumagawa mag-isa. Pero okay lang, at least alam ko yung mga marunong na ako. Diba? Marunong na ako maglaba, mag-prepare, mag-budget, lahat. Okay lang. So, sana rin. Bago lamang ako dito, guys. Mga 3 weeks.
may kaunting rice. So, let's eat. Thank you, Lord. Sarap. Bias. By the way, yung video na to, gumagawa ako. I'm doing this one kasi again nga, wala akong makausap dito. Ako lang mag-isa. Tsaka, ang sarap guys. Super. Ano ang pangalan ba? Char. Super. Masarap talaga. I swear. Why don't you try yung ginawa ko? Tikman nyo. Promise, masarap. Sorry guys, sisip-sipin ko yung ulo kasi masarap. Tsaka hindi ko, kinakain ba to? Kasi sa akin kasi hindi ko yan kinakain. Binabalatan ko yung shrimp ko. Or sometimes pag nasa stress na akong bumalat, kinakain ko na lang kasama. Promise. Next time, yung video ako. Like, ano ba? Ano bang next video ko? Ang samyang challenge. Yeah. Tapos, 1 liter na, ano, milk tea. Pwede ba yun? Don't worry guys, ako lang talaga mag-isa. Like, wala akong kasama. So, video, gawa-gawa ng video. Kung gusto yung manood, like, ano yung ginagawa ko, pwede kayong mag-comment down below kung gusto yung mga challenge yung ipapagawa niyo sa akin. Try natin gawin. Sarap. Ibang sarap, promise. Sub na ako. Lately kasi, parang, konti na lang kasi yung kinakain ng rice. Tapos ngayon, naramihan ko yung rice ko. Parang nag-adjust pa akong kumain agad ulit ng maraming rice. Like before, nung nasa Cagayan de Oro pa ako. Like, ang dami talagang rice na nilalagay ko sa plate ko. But, ngayon, this month lang nga, nang pumunta ako rito. By the way, nagtatagalog ako kasi baka may manood iba na mga taga-ibang lugar, hindi nila naiintindihan pag nagsasalita ako ng Bisaya. If I'm going to speak Bisaya language, probably others might not understand what I'm saying, right? That's why magtatagalog na ako, but so that everyone could understand what I'm saying, right? By the way, I don't have phone kasi yun nga, pumutok yung iPhone ko. Kaya, salamat na lang ako kasi may tablet pa ako. Yun yung ginagamit ko pang
pang call, pang chat, pang internet, pang video ngayon, yung tablet ko. Okay guys. Thanks. Okay. Come on. Busog na ako guys. Promise. Sayang mo guys. Probably siguro sa marami akong nainom na tubig. Dapat hindi ako inom ng tubig. Busog na ako. Dalawang shrimp pa lang yung nakain ko. Ano ba to? Pero super ang sarap. Dami ko pang rice. Ang dami ko pang rice. So, next vlog, again, pwede kayo mag-comment down below kung ano yung next na gagawin nating challenge. But, nag-iisip ako kung gagawa ako ng samyang challenge at saka yung 1 gallon of milk tea, yung ganun. May samyang kasi ako dito. Feeling ko mas masarap to kapag maanghang. Next time. Sobrang sarap guys, promise. Try nyo. Hindi ko na talaga kaya, promise. Ang dami ng rice ko. Tapos dalawang shrimp yung naubos ko. Ang dami pang shrimp. Pero promise, sobrang sarap. Talagang sila ka. Ubusin ko lang to. Tapos, bayan na tayo. Gusto pa kumain, pero busog na ako. Wala pa akong ring light. Like everyone. Like video lang to no, ordinary. Yan. Siguro. Kung nakabakan ka. Okay. So, I'm done. I'm full already. At busog na ako. Okay? So, see you on my next video. Bye guys!